What's up mga senior high school? It's Sir Dio here, and we're back for the next part of your general mathematics journey, which is the rational functions. So it's the next lesson in your module. Okay, so I divided the rational equations, especially inequalities and rational functions, so 2, because the 3 is very much longer than the other 2. Okay, so you notice dali ra nato na ahuman ang equations of inequalities. Now sa rational functions, I have to teach you how to graph these rational functions because it's required by DepEd sa inyo nga makabalo mo ani nga mga concepts. Okay, so let's begin. So now we are moving on to rational functions. Okay, so as per DepEd, sa DepEd, muna siya ang learning competencies dapat nga inyong matun-an. Okay, so you have to represent values through rational equation or rational function to table of values, graph, and equation. So we have represented in the last video kining equation and table of values. Okay, so I have di na ko dapat nagtudlo sa inyo ana. So now I want to focus on graphing. Okay, and graphing also table of values. Hapyaw lang, but the focus of this video is graph good rational functions. Okay, domain and range is really simple. Intercept, zeros, and asymptotes, mga siya itong topic karon na sa atong video. Okay, so overview, recall of important concepts, rational functions, asymptotes, and then graphing nila yun. Okay, so unsa man ang domain? Okay, domain, we have taken it up. Okay, in the last video, set of all values that the independent variable, usually x, can take. Okay, so kung range po, set of all values, the dependent variable, which is f of x or y, usually it is the set of all real numbers. And in your module, I have not, so clue na niya ha, kung butang yung mag-range, figure gid ko butang na set of all real numbers, or kini siya bitaw nga kuan symbol pagsulat ana, set of all real numbers. Siya pagsulat. Hindi ko blog sulat niya, pero nga na siya pagsulat. Okay, so zeros of a function, which values of x which make the function zero. So real number zeros are also x-intercepts of the graph of the function. So unsa man nga values sa function makapa-zero niya mo na siyang zero of a function. So matun-anon niya. Okay, and then the y-intercept of value is the function is value when x is equal to 0. So na siya yung tunduman. Rational function. So rational function is just like the rational equations ganina gid. Walay kalahian, pero ako lang i-emphasize sa inyo is that walay dapat common factor. Okay, so for example, we have x plus 2, x minus 1 sa ato ang rational equation, ang palang r of x na siya, and then we have x minus 1 and x minus 2 sa ato ang denominator. Dapat wala na ni siyang x minus 1, x minus 1. Wala dapat common na factor sa numerator o denominator. Okay, so dapat ang ato ang rational function lang yun is kinita x plus 2 o x minus 2. Okay, so asymptotes. Asymptotes, domain of a rational function consists of all real numbers except for those at which the denominator is 0. Okay, so makita ninyo na siya sa graph niya nga bitang para siya broken lines. That's a vertical asymptote, nasa siya horizontal asymptote. Okay, for example, if na ay curve nga mo approach lang gid siya
but dili siya mo touch. Okay? So, siya imong crush. Okay? Close lang pati yung touch. Hindi na sa imong diskarte. Okay? So, nga na siya ang asymptotes. Okay? So, when graphing a rational function, you must pay special attention to the behavior of the graph near those x values. Okay? Yan siya. Simple rational function, you have to graph 1 over x and state the domain and range. Okay? So, you have to this is example 3.1 in your module. Okay? So, unsa man nga values of x ang makapa-undefined sa ato ang function. Walang iba kundi 0, di ba? 1 over 0, undefined naman ang 0, di ba? So, ato ang vertical asymptote is 0. So, mas ang vertical asymptote. Okay? So, mag-test ta og mga values. Okay? So, what mga behavior na atong makita sa ato ang function. Okay? For example, sa ato ang function, okay, mag-input ta og mga values, di ba? So, you have fx of f of x. So, kung mag-input ta og negative ng mga numbers, di ba? So, for example, negative 0.1, negative 0.01, so, negative 0.00001. Okay? So, if i-substitute mo na siya sa 1 over x, kung saan may tabo. Kung negative infinity siya, kung sa negative infinity, approaching 0, so, ato ang 1 is 0 man. So, if we approach 0 from the left, diba? So, meaning kung left, negative. Diba? 0 is the left. Approaching 0. So, nakita din nato nga ang value sa f of x sa ato ang kanin mo siya substitute diri, mo siya negative 10, negative 100, and negative 100,000. Okay? Just follow sa inyong module because I'm just getting my discussion there. So, para masabtan ninyo. Okay? So, approaching 0 from the left. Muna siya sa baba-ana. Karon sa approaching negative infinity. Diba? So, as you can see, kung if we approach 0 from the left, meaning 0.01, 0.001. So, para masabtan ninyo na, asa mo na, sir? Okay? So, muna siya ang 0. Okay? Muna siya ang 0. So, from the left, so meaning muna siya ang mga values from the left. So, muna siya ang negative 1, muna siya ang positive 1. Okay? Hindi na ako butang positive 1. Muna siya. So, meaning, from the left man. So, from negative, muna siya from the left. Okay? Siya ang tibutan na muna nga negative 0.1, negative 0.01, 0.0001. Okay? Nagkadulo siya sa 0 from the left. Okay? So, muna siya kasabatan. Okay? Kung from the right naman, from the right, so, yan eh. 0.1, so wala na siya negative, ha? So, padulo siya sa 1. Nagkamay nga nagkamay, padulo siya sa 1 from the right. So, muna siya 0. Ano, opo bitaw? Opo. Muna siya opo, o positive. Yeah. So, 0.1, and then 0.0001. So, muna siya 10, 100, and 100,000. So, meaning, this is approaching positive infinity. Diba? So, approaching positive infinity, kini approaching negative infinity. So, na siya. So, if we describe that in words ko, no? So, y approaches negative infinity, kini approaches negative infinity as x approaches 0 from the left. Kini sad approaches infinity, y approaches infinity as x approaches 0 from the right. So, if paano na to, if ato siyang i-graph, okay? So, butang lang magbutang taog kanina yung test values, diba? Kung test values, example,
negative 2, 1, negative 0.5, have 0.5, 0.5, then 1, then 2. So, kung substitute ninyo siya sa 1 over x, then you will have negative 1 half, negative 1, negative 2, 2, then 1, then negative 2. So, if ato na siya i-graph, no, ang ato amang yung asymptote is ang x is equal to 0, which is kining vertical line nato. Okay? Muni siya kini siya ato ang asymptote. So meaning we should not approach that value. So tanta sa x, so this x is y 1 2 pandagon 1 2, this negative 1 negative 2 1 2. Okay, so sa negative 2 daw, ang value sa x is 0.5. Negative 0.5. So, okay, dara. Okay, so sa negative 1 po, negative 1 sad. Negative 1. So, kini. Yeah. So, sa negative 0.5 is negative 2 na dayon. So, kung diri lugar, diha, negative 2. So, meaning, paubos siya, no? Paubos. So, gikan dito ato na rin siyang ma-connect nga pa inyong dira ang graph nato ingana. Okay? And sa pikas po dayon, kung nato 0.5 diri, 1, 2. Okay? So, this is 1, this is 1, this is 2. So, sa 0.5, kung 0.5 na siya, muna ko naman siya diri, 2. 2 daw, 2. Okay, 2. Okay? Magdiri din 0.5 na siya. Ito, 0.5 or 1 half. Okay? So, kung sa 1, ito siya sa 1. And kung 2, 1 half daw, 1 half. So, dili siya ma-approach sa 0, ha? Okay, una siya. Then, ang behavior din sa graph, if i-connect nyo siya, na yun. Okay? So, na siya pag-contract sa graph. So, kung ang tsada nga version ani, is mo ni siya. Okay? Mo siya ang tsada nga version ani. Just explained how you can draw this, no? Kung abot na mo nga lesson ani sa inyong module. Okay? So, yan na siya. Sabta lang ninyo ni ako, explain na ako ni siya din sa inyo. Okay? Okay? Okay. Let's move on. So, finding asymptotes. So, how do we find asymptotes? Diba? The coral. So, imagine ninyo ang asymptote as electric fence. Okay, electric fence nga hindi mo pwede ra mo modul pero di gid mo kahikap kay kung mahikap mo matay mo sa electric fence. Okay, so how do you find vertical asymptotes? So vertical asymptotes, 0 of the denominator. Ang let's go back to the previous na example. So what is the domain here? What is the domain? So let's clear. So what is the domain here? Diba yun ko ganina, domain is a set of all real numbers, no, provided that that value will not make the function undefined. So for ato ang domain ani is that ang x must not be equal to 0. So this is how you write your domain. And then for your range, which is why it is also all real numbers. So pero walay 0. Okay? So as you can see sa ato ang graph, walay 0 nga value dara. So na siya nga not equal to 0. Same lang po sila sa x. Okay? So it depends, no? Kung kita niyo sa inyong graph,
then muna siya ang value sa inyong range. Okay? Ini siya ang domain. So, domain, ini siya ang range. Okay? So, let's move on. Okay. So, convert mo yung di ba? Rational function. So, tanda lang, this is a general rational function. Tanda lang mo ni siya inyong vertical asymptote, and also this is your horizontal asymptote. If tan-aw ninyo sa inyong equation, para makuha ninyo ang vertical asymptote, inyong i-factor ang i-factor ninyo ang inyong denominator. So, i-factor. Ato siya i-factor din. Kung ano ito ang mga zeros or ang roots of the, ano ba siya root sa equation? Pero zeros of the denominator. Okay? So, it's para mabalaan nyo na niya. Para makuha niyo yung horizontal asymptote, which is kini horizontal asymptote, kini siya y, kini siya ang x, kini siya ang vertical asymptote, kini ang y is the horizontal asymptote. Tan-awon lang ninyo ni kini siya mga values, so kana siya n of m. Kung mas gamay gani, kung if n is less than m, and then r has the horizontal asymptote at y equals 0. So, somewhere here, kini, or hindi po siya origin, pero kini siya nga line, which is y is equal to 0. Okay? So, muna siya. If n is equal to m, di ba? So, if n is equal to m, kaya siya nga mga numbers, then r as a horizontal asymptote at the leading coefficients, kini yung mga coefficients na siya, muna rin na siya yung mga asymptote. For example, kung 1 na siya, and then 2, so ang an nimo is 1, ang bm nimo is 2, muna rin siya yung mga horizontal asymptote, which is 1/2. Okay? And then, kung mas dako, if n is greater than m, then r has no horizontal asymptote. Okay? Let's move on to example because it's easier to show to you by example. Okay? So, wala siya ang steps, no? I have to tell you the steps. So, we have to factor the numerator and denominator first. Okay? And then, we find the x and y intercepts, no? X and y intercepts. So, y intercept is, sa sentro siya pangitawon is 0 lang ni mga x. Okay? So, vertical asymptotes, meron din to ganina. How we can find that? Just factoring the denominator. And then getting the zeros. Okay? Horizontal asymptote, find the horizontal asymptote, if any, using the steps described in the previous slide. Then sketch the graph. Okay? So, now let's go to the second example where we graph rational functions. Ano? So, in your module, this is example 3.2, so I'm writing the same thing. Yeah. So, first thing you want to do, diba? I've listed the steps above. So, first thing that you want to do is we have to factor. We have to factor our rational function, diba? So, let us do that right now. So we have 2x squared plus 7x minus 4 and x squared plus x minus 2. So the denominator is very easy to factor. Okay, so you have to, it's just easy, right? So you just have to find the product, no? Di ba, negative 2 man siya na diri. So man i-multiply sa negative 2 para kung i-add sila, ang result kay positive 1. So dali ra na siya, no? So if you can remember sa inyong junior high school, how you factor, ano, lang, ang factors naman sa 2 kay 2 ug 1 naman because 2 is the lowest prime number. So, wala siya
mo na siya factor, but mag-iyak mo karon bighati gid kini sa taas kay naakay number 2 sa kilid, di ba? Sa first mga term. So how do you factor this? So ang shortcut ani is ana mo ra siya i-multiply dayon imo na lang siya i-multiply diya. So diba naka negative 8, no? So butang na lang kag x dara. So butang kag negative 8, unsa man ang factor sa negative 8 nga kung i-add nimo mahimo siyang positive 7. Okay? So dali ra gid kay na kung ra gid na siya positive 8 o negative 1. Ana ra. Then kung i-add nimo na mahimo na siyang positive 7, di ba? O wala na siya answer. So kung dayon imo na siya i-divide og 2. So nakay 4 ug nakay negative 1/2. Mo na rin na imo isulat diri. Okay? So dali ra ba? Ana siya. So mo na siyang factor. So after that, di ba mo ni step 1. So step 2 is we have to find the x-intercepts. So ang x-intercepts, makita ninyo na siya sa 0 sa numerator. So kanang mga nasa numerator nga mga pa inyo ra na siyang i-equate to 0, makuha na rin niyo ang 0 x-intercepts niya. Okay? So 1/2 na lang. So muna ato ang mga x-intercepts. So kung sa step 3 step 2, di ba? Step 2 gihapon mangita na to ang mga y-intercepts na pod. Y-int. So this is easy kay kanang mga x pulihan na ninyo sila 0. Okay? So pulihan na ninyo 0. So na kay 4 kay 1/2, di ba? Kay 0 naman 0 naman na 0 naman na. So mahimo rin siyang 2 dayon 1, di ba? So ana ra ang pag-solve ana. Okay? So sama to ni sama ninyo ni siya pag solve karon. Okay? Pwede po nga sa original function ninyo sa original function, di ba? So what I wrote in your module is the original function. So let's follow that. Okay? So negative 4 dayon 0 minus 2. So 0 0, so na we are left with negative 2 then 2. Okay? So muna siya ato ang y-intercept. Okay? So y-intercept. So karon pangita na sa nato ang sa step number 3, pangita na to ang vertical nga asymptotes, di ba? Vertical asymptotes. So sa vertical asymptotes, pangitaan na ninyo nara na siya sa ang more na siya ang zeros sa inyong denominator, di ba? So ang zero sa inyong denominator, so x inyo negative sila. So equate lang inyo sila sa 0. So tabuan na mahimo ni siyang negative 2 dayon ang isa is positive 1. Muna inyong vertical asymptotes. Okay, so sa there are nagnaay additional nga steps which is behavior niya near vertical asymptotes. Kaya for example so kung muna atong Cartesian plane, so diha sa ato ang hiwi atong okay, so sorry kay guys lisod yung ko draw pa ni duber kayo ko pag ko naanad ani ito ang ball pen. Okay, so dire unsa may behavior niya sa ato ang graph, no? Kung musaka ba siya o paubos ba dire, no? O pasaka ba dito o pasaka ba dira. O muna ato ang pangitaon karon, no? Sa behavior near vertical asymptotes, kung gikan ba sa left musaka ba siya or gikan ba sa left mo naog ba siya, or kung diri sa ato ang
asymptote sa 1 gikan sa right musa ka ba siya or munaog pa siya. Okay, so muna to ang find out na to karon, no. So sa kuan tanta lang kung sa if we approach negative 2, let me draw a better na kung ano. Okay, mabot kito siya. So wala siya atong vertical asymptotes, di ba? So if we approach negative 2 from the left, okay, what will we do, no? What will be the answer? So for example, ubutang ta og values from the left, di ba? So from the left utang ta lang 3. Tag 3 diha. So ato siyang substitute sa ato ang factors, no. So example, example 3, tag 3, no, from the left, negative 3 man from the left. So this is 2 x plus 4, diba? X plus 4 ayun, x minus 1 half, okay. X plus 2 and x minus 1, okay. So mas sada pod atong sulat sa standard form ato ang mga factors, ano, para ito maglisod. So x minus 1, ang button nyo from the left man, so negative 2 from the left, okay. So mag-substitute ta og 3, okay. So nato from the left, ha, so negative 3 ana, okay. Yung talang, so negative 3 plus 4, negative 3 2 times negative 3 minus 1, okay. Ngayon, negative 3 plus 2, negative 3 minus 1, okay. So taan na to og unsa ang sign niya, overall sign niya, kung it is negative, no, or positive, di ba? So tangta lang kini siya nga kuan, di ba, positive 1 man na answer na, so positive ang signs lang ato, ha, ang ato ang concern. So kini siya negative 6 minus 1, so negative 7, so negative ang answer, di ba? Next dayon negative gihapon na siya, ang kinisad is negative gihapon. So tulo ka negative equals negative na siya, di ba? So negative. So let's write, no, in the kuan tarag sa next na slide, no, sa slide kung unsa ang kanabita from the left, no, from the left, so negative. So negative siya, negative. So yung signs ganina, diba? Naani sa inyong module, guys. Naani sa inyong module. So negative, di ba? So unsa man ang ihang trend niya? So that's going to negative infinity. So paubos siya. So kung gikan diri sa left gikan diri sa left, paingon siya sa negative 2, so paubos ang iyang trend. Okay? Ana siya pasabot ana. Next dayon, what if kung from the right na sad? So from the right. So approaching negative 2 from the right. So approaching negative 2 from the right. So magkuha na sad ta, mag-substitute na sad ta. Ito ning diri gyapon. 2 from the right. So
Unsa man yung mga values ang from the right. So natay negative 1 diha. So count lang negative 1 and plus 1 ana dayon 4 din 4. This is 4, di ba? This is 4. This is negative 1. Negative 1 hiyap na o negative 1 hiyapon. Okay? So unsa man ang mga signs ana karon na naa, di ba? So kung kini siya 4 minus 1, di ba, positive, di ba? Negative 1 plus 4, positive 3. So positive 3 ang sign niya diri. Next dayon, negative 2 minus 1, so negative 3, so negative, di ba? Negative ni siya. Next dayon is 1, negative 1 plus 2, so 1. So positive, di ba? Positive 1, so positive ang answer. Yun dayon is negative. So taan ninyo, di ba? Negative, negative, positive, di ba? So positive na siya. Na siya ang ang trend niya, no? So, tala. So, positive, negative, positive, negative, di ba? So, positive. So, meaning, it goes to positive infinity. Pasaka siya. So, gikan diri, pasaka siya, no? Pasaka siya. Ana, murag, kita ninyo ang murag general nato nga terms, so, atong hinahinayon og hinahinayon og draw ato ang graph ani. So yan ato kuan. So ato ang kuan lang ha. Change the color. So ang isa is panaog, ang isa is pasaka, di ba? So wala atong trend. Rough lang na siya nga draft sa ato ang graph. Okay? So next dayon is what about sa ato ang 1, di ba? Sa 1 approaching 1 from the left. So diri, no, from the left. Unsa man ihang trend. Okay? So let's substitute na sad. Ay, 2 siya. Okay? So 1 from the left. So unsa may mga kuan ninyo? Tanto lang mga 0, no? 0 from the left. So 0, 0, 0, 0. Ana kay naman siya sa left sa 1, di ba? So mo ning 0 left sa 1. Adiri. So this is 4, di ba? 4 is positive, di ba? Positive. Kini sad is positive hapon, di ba? Positive. Kini positive, kini negative. So meaning na isa ka negative, isa, so negative ang overall trend niya. So gikan diri, so ako na lang siyang i-draw, no? So kay ang kining negative man siya, so meaning paadto siya sa negative infinity. So sumpay lang naman siya. Ano siya anak, di ba? Muna karon. Then lastly, no? Lastly, from the right na sad. So meaning 2. Tanta lang 2 from the right. Diba? So man ang mga values nga sa right sa 1. So 2. Tanta lang 2. 2. 2. 2. 2. Okay? So positive, di ba? Positive ni 2 plus 4, positive 6. Kini 2 plus 2 times 2 minus 1, positive hapon siya. Positive, positive. So ang trend niya overall is positive. So meaning ang ato ang graph is somewhat pasaka ang ato ang kuan. So muna na siya atong graph ha, mag-expect mo na sa final product sa atong graph kay ana gihapon wala siya ang ato ang final product sa graph. So with saying that, no, atong magkuan ta to prove, no, dapat tay kuan, let us find the horizontal asymptote first. So ako na siyang i-resume, no, tama sa inyong kuan, ano sa inyong module, so I don't need to write that anymore. So ngun dito, no, let's review
the steps, no? Ano siya finding asymptotes of rational functions. Bangta lang, di ba? Ang leading coefficient ang naman diri, di ba, sa taas kay 2x squared, di ba? Muna leading coefficient ato muna highest nga degree, no? Atong exponent. Dayon sa pikas pod sa denominator, di ba? X squared man to, di ba? So asa man ang condition nga ato di ba? Ang n of m, are they equal or m is greater than m or the other way around, diba? So kita man nato nga 2 ug 2, so equal ang n of m, so meaning ang ato ang asymptote karon, horizontal asymptote is 2 over 1 or 1, so that's the line 2, that's the line 2. Okay, so muna ato ang horizontal asymptote. Okay, so meaning sa ato ang graph, no, sa ato ang graph, dili dapat mo approach og 2 ba 2, so lang na 2 diri, 2 dapat dili mo approach diha ang ato ang mga graph. Okay, so nara siya diri muna to ang horizontal asymptote. Okay, so meaning kini ato ang red nga kuan diri na siya, ibabaw na siya sa ato ang so muna na ato ang graph graph sa ato ang graph sa ato ang graph. Okay, so to make sure you can plot values. Okay, you can plot values for you to be sure nga ani ba ang naong sa ato ang graph. Okay, so for example, you can graph na asa module ani, diba? So I put there -6, -3, -1, 1.5, 2, ug 3. Okay? Dayon, kung i-substitute ninyo ni siya sa original nga function, you will get 0.93, 1.75, 4.5, 6.29, 4.5, ug 3.5. Okay? So if you plot that in a graphing paper, no, so you can see that the ang ihang ang shape, no, ang curve nato sa atong graph is somewhat like this, diba? So medyo duol ra gid sa ato ang gi-construct, no, ganina. So mingana ang graph nato, although dili ni siya by scale, but you can be pretty sure sa scaling kung magbutang ka og table of values para sure. Okay, so ingana siya mo na rin siya ang resulta karon. Okay, so if you did not understand this, just ask me in the comments below. Dili ko ma-maak. So wala siya. Let's example 3.3. So karon gipangitan ta to find the domain and range. So no, okay ba? So kung may tag domain, diba? Domain, so unsa man ang set sa x nga makapahimo sa ihang real number. So mo na siya. Pero sa tuwa karon kay unsa man ang mga dapat natong likayan nga mga numbers, diba? So katong makapa-zero sa ato ang denominator, which is the zeros of our denominator, diba? So man natong mga zeros sa denominator, that is 1 og -2, diba? So kung ang isulat na nato siya in notation form, dapat ang x kay dili siya equal to -2 o og 1. Okay? Sa ato ang vertical asymptotes. Kung may tag range na pod, so all real numbers. Pwede rin yung butang all real numbers. Always man akong gibutang sa kuan
tanan nga mga all real numbers ang answer sa range. Okay, kung hindi na nabutang, minus points mo. That ends this lesson. I hope you have learned something from this, no? It's a bit long. This video is a bit long, but I hope I have explained to you how graphing works, no? If naglibog mo saan pag-graph, just ask me how you can go about your application. Don't worry, di ko makakit-consult me anytime. Okay? So, mao lang na, and I hope to see you in the next lesson. Bye-bye!